tapos na tayong umikot ng merkado, market ng Haro. So, uwi na kami. Ayan ang pinamili namin. Prutas lang at saka gulay ng palaya, guys. Ayan. Tay, anong ngaran mo? Ngaran mo? Ay. Ngaran mo? Wala daw. Rider natin. Si Sir Daniel po. Rider natin. Ayan. Uwi na kami. Daniel. Si Kuya Daniel. Si Mang Daniel. Anay tayo. Uwi na tayo. Okay. Bye-bye na din. Bye-bye. Wapo, anay. Wapo. Uy. Kung magtagalanin ha. Bawal sumakot. Bawal. Okay na guys kasi na-enjoy niya na yung Sunday. Anak, oh yes! Oo. Kasi nakatingin na siya ng bako. Yan lang naman yung purpose niya kadalasan eh. Makakita ng bako. Yan. Uwi na kami. Uuwi na. Gano'n lang kami guys ng quality time together ng anak ko. Mama! Yes! Bako! Oo. Bako, ayan na. Yes! Oo daw. Kung ano kasi makita niya, ano niya talaga sa akin. Mama, Ha? Oo. Opo. Yan. Si Mang Daniel ang ating rider. Pauwi na kami guys. Don't forget to subscribe to my YouTube channel guys. Ha? Thank you for supporting me and my mini vlogs. Thank you sa pag-view po sa inyo. And God bless you all. God be the glory. Bye-bye. Bye-bye na